Jungle. What's up, guys? It's your Ilocana girl, Mysticado. So, kainan mo. Yan, napapansin nyo ba? Nakabisa ko ng sa silaw! Nakabisa ko ng pang cyclist na jersey kasi magra-rides kami sa Kawayan. Depende kung saan ako aabot kasi baka hindi ko kaya at wala pang ensayo, diba? Ito try po natin ang buhay siklista. Tapos, unahan ko na kayo di ako feeling siklista. Tatry ko lang. Yan, papakita ko yung jersey tapos mag-ayos tayo. Tignan nyo na kung paano yung, kasi yun? Basta tignan nyo kung ano yung suot ko ngayon. Ayos tayo. Nakagargaromit yung silaw na. Pero bago yan mga kabsat is may kasama tayo ngayon. Saan di ba to? Si Andy Badja. Yan, kasama po natin yung mga tropa natin. May isa din mga tropa na kasama natin. Basta, makikita niyo mamaya kung sino yung mga kasama namin. Yan, mag-ano na tayo, mga sapatos. Pink po. Pink. So yun guys, okay na po ako. Ayan, nakaisa din po kami. Nakaisa din po sila. Yung iba dyan hindi naligo. Yucks. Ew. Charot. Yan nakaara na din ako. Wait lang, hirap mag-video. Ayan, nakaisa po kami. Tapos mamaya alas 5 is 5 AM magra-ride out na kami. Kala mo talaga siklista, no? Feeling siklista lang. Yan. Sitting suit natin. Papatulak lang naman ako. Charot. Okay. Abangan nyo lang mamaya. God bless. Okay. So yun mga padjak. What's up again mga kapadyak? So yun, ride out na kami. Ito, kadilim-dilim pa. Balik natin papadjak. Anim. Gaya-gaya nga. Ito, pagbabike natin, ganli padjak. Yan, masyado pang madilim. Oo, may ilaw naman. On the way to Baguio! Bagyo. Hello! Asan na kami guys? Ayun ang layon ng Baguio. Pakita mo yung layon ng Baguio. Dali, ayun na yung layon. Layon na. Kalabo. Ay, madilim pa. So yun guys, nasa Gibang na po kami at malapit na po kami sa Nagilian. Ingat sa amin. Medyo paahon yan guys, kaya medyo nahihirapan na ako. I love you. Grabe yung ahon! Ayun, ahon. Hindi Tara na, balik! Dito po banda is naghanap na kami ng pagpapansitan kasi hindi pa kami nag-umagahan. Dito po yan sa Junction San Mariano. Wala kaming nahanap na pagpansitan kaya naisip namin doon na lang sa may Nagilian sa malapit sa bridge na kami magpapansit. Nagbablog din pala dyan sa Andy Badja, so abangan nyo din yung kanyang video sa YT channel niya. By the way, yung bike po na ginagamit ko na orange is Skymark. Tapos yung red po, hiniram ko po yun sa mga taga-UP. So, thankful ako sa nagpahiram sa akin ng bike at nagpahiram sa akin ng jersey. Shout out po sa inyo. Medyo hindi pa kami nagpapansin ng Lipod Jack dyan kasi naka-distansya siya at nag-video din po siya for vlogging. Ano kasing kanta yun? Kada hakbang sa dulo ay ahon. Oh, may chicks, may chicks. So ayan, nag-stop over po muna kami sa arko ng Nagilian at mag-vlog po kami. Medyo masakit na din yung paa ko dyan, kaya nihilot-hilot ko muna. Yung videographer ko pala dito is si Mark. Bali, anin po kaming pumunta. So ayun guys, nasa Nagilian na kami. Yun yung arko ng Nagilian. Arko ba yun? Yan. Medyo malapit na po kami sa Kawayan. Sana makayanan natin. Ang face ang kasama na sinundo namin kanina. So, pansin yung isa dyan. Yun, ulit kami, lalargo ulit kami. Update na lang. So, may mga taga-rin na Mercedes dito. Ayan Malaki naman daw kaya. Hello. Yan. Saan ba kayo pupunta, kuya? Ingat sa inyo, ride safe. Nakita nila dito si Andy Badja. Sayang wala tayong sticker, ubus na kasi. Magay na kayo, bye-bye.
So yun guys, nasa Reyna Mercedes na kami. Oh, yan na. Oh, yeah! Nakita niyo yan, Reyna Mercedes na kami, oh. Ang lakas! Ang lakas na namin. Charot. Matak na kami. Walang ensayo to. Charot. Ay guys, may tan line na ako. Papakita ko sa inyo. Tsaka wala pang init. Isa prank. So dito is pinagtripan ako ni Did, tinulak-tulak na ako hanggang doon sa mayan mo. Sa Reyna Mercedes na po ito, sa bayan ng Reyna Mercedes. Kumakanta pa siya ng jingle bell habang tinutulak ako, di ba? Malapit na kasing Christmas. Naiwan tuloy sila Mark at Renren kasi nauna na kami, tinutulak ako ni Dave hanggang doon sa dulo. So dito naman is nag-stop kami sa McKinney Garden sa Reyna Mercedes. Pupunta sana kami magpipicture kaso sarado naman daw po, hindi pa kasi naayos. Kinausap namin yung nagbabante kung pwede lang sana magpipicture kaso bawal daw po, kaya dyan na lang kami sa labas nag-stay. Salat ka na, sabi mo nandito tayo. Titik pa. So yan, nandito na po tayo ngayon sa, ano pangalan nito? Garden, yun o, kasulat. McKinney Garden. Kaso Sarado naman. Papasok sa lahat tayo kaso sarado, sayang. Ang ganda dito, tignan mo. Pakita mo, boy. Ang ganda. Ang ganda! Ang ganda ko! Tara, pasok mo tayo. Pakyo. So yan guys, nandito na po tayo sa Blue Garden na hinanap natin na makalayo. Sayang sarado naman, sayang effort. Picturean mo ako! Picturean mo ako dyan! Sa Bountiful na lang tayo. Guys, can I get oh yeah? Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Bye guys, can I get oh yeah? Oh yeah! Oh yeah! Eh? Pangit ka banding! So, what's up? Yan. Mag-uumagahan na po kami. Time check. Dito mo kasi 7:36 na sa Kawayan na po kami. Ba't ang laki ng ako? Ano? Malaki nung. Sa boundary na po kami ng Kawayan sa Reyna Mercedes. Yan. Andito, malapit na po kami. Magme-merienda daw muna sila guys. Ano na sila? Hindi kasi Anong merienda? Hindi merienda. Hindi, ayo. Huwag kang bumoses. Trip niya na naman ako. Ano, magpapansin po kami. Dalawa daw siya, Mika. Gutom na gutom, nalaspag. Pupunta po kaming Bountiful sa Alicia, abangan. Sorry. Doon ka na lang. Parang si Burotoy. Ako kumuha na ito. Lalagyan ko. Ano mo mamumili? Wala ko dito muna. Bakit? Hindi ako magbabayad. Wag mo na siya libre ng milk tea. Magkasi ako. Ako lahat. Wala naman pinunta ko dito. Uy, kay Burotoy. Kay Tongtong nga lang daw yun eh. Hindi, ayoko yun. Ayoko. Gusto mo si Renren? Ha? Oh, sabi niya sa akin, si Renren gusto kong pogi, Ay, ganda tanga, wala ko sinabi. Meron. Yun. Pogi. Ayaw pa. Mamatay ka. Oo. Family die. Oo. Kasi sinabi ko, ang kapal ng mukha mo. Wala ko. Doon. Corona, kalakas ng boss mo. Umuwi ka na Sa nga. video call, okay pa eh. Guys. So ayan, nasa Kawayan na kami. Nakikita niyo ba yun? Kawayan na po tayo. Ayun po yung welcome to Kawayan. Inaya niya naman. Kayang-kaya. Walang tulak yun. Walang tulak yun. Tingitip natin. Punta pa kami ng Alicia. Kalayo-layo nun. Tignan natin Lapit kung lang kaya yun. niya. Kayang-kaya yan, di ba? Para sa inyo. Hindi ba grad siya na? So dito naman po is nag-stop kami sa may tindahan at bumili ng Bad Aid kasi nasent lang kami pareho. Pitik check. Doon po malapit sa may checkpoint lang Kawayan, doon po kami na-sent lang kaya kasi ang daming tao, yung iba pa tinatawanan kami. Grabe, sobrang sakit kasi may pasa-pasa pa ako dyan. First time ko masemplang, first time na nga lang mag-ride, first time pa masemplang. Ang bas kasi. Ayun guys, ayun lang si... Ayun guys, save lang ako dahil sa kanya. Yung pas niya Kaya sa kanina. checkpoint. Dalawa ba? Saan dito? Ayan, nasakto. Meron pa sa kamay. Ay, wait lang. Magbalat lang ako. Dito. Tinta, may lag pa kayo? Balat nga ako. So yun mga Sino ba? So yun guys, malapit na kami sa SM. Ito po yung ano ba ito? City. Bayan. Bayan na ng Kawayan. Bayan ng Kawayan. Pakita mo. Ito na ngayon yung bayan ng Kawayan. Asa na si Missy Gadoy? Beloy! Charot! Baboy!
Charot baboy na. Charot baboy ka. So dito is nasa SM Kawayan na po kami, sa bayan ng Kawayan. Di ba nakalayo na kami, medyo batak na may charot. Yan po yung mga kasama ko, medyo pagod na din sila. Pero sabi ko hanggang sa kaya ko is pupunta po kami ng Alicia Bountiful. Diyan is may mga nakasabayan pa kaming mga taga Alicia. Sakto po is rota nila is pupuntang Alicia, kaya nagisabay na din po kami. Ay na po yung SM, sarado pa po yung SM, dadaan sana kami dyan kaso medyo sarado pa. Ay sarado pa pala. Grabe, dati nagbabas lang ako papunta dito sa SM. Pero ngayon binabike ko na, grabeng layo pala. Dadaan sana kami dyan para mag-milk tea kasi sarado po kaya naghanap na kami ng ibang milk teahan. Hello guys! Guys, sa disgrasya ako, guys! Tapa daw Alicia. Oo, pusti ka na. So dito is nagpas na po kami sa SM Kawayan at malapit na po kami sa airport ng Kawayan. Sa mga taga-Kawayan dyan, shout out po sa inyo. Kung nakita nyo man po kami, comment po kayo dito. Medyo hindi ko na kayang magpadyak dyan kaya nagpatulak na ako sa kanya. Sana naman di masama yung loob niyang magpapatulak ako. Papakita ko sa inyo yung airport! Par. Airport! Dali! Airport, yan o. Welcome to... Ano yung helicopter dyan? Helicopter na yun, aeroplano. Guys, ayan na pa yung airport ng Kawayan! Tuloy na lang natin Santiago, tracking tayo pa uwi. Dito po banda mga kabsat is pinarap po kami ng SWAT. Tinatanong kung ilang taon na kami at kung taga saan na kami. Kasi po lockdown pong Ilagan kaya ayun po is lumarga na po kami after nyan. Shout out sa mga kasama naming chill ride lang daw pero nangiiwan. Nag-stop over kami dito sa may malapit sa Arco kasi may nakakilala sa atin at magpa-picture daw sila. Shout out po sa inyo, sa may tindahan po yan. Kaya nag-stop po kami para magpa-picture. Yan is nahihiya pa sila lumapit sa akin kaya ako nang lumapit sa kanila. Shout out po sa inyo mga ate at kuya. Yan, nasa ano na kami? Sa Arco. Arco ng Kawayan. Ito mga to, pupunta kami ng Alicia tapos hindi pa sila nagdigos. Yaks! Yaks, hindi mo naligay mga yan. Yan, yung naka-red. Yun. Sa nipadyak ay dugyot. Okay na, mga angot kayo. Oray, ang utanda, kapo. Mga nagdigdigos sa gitan eh. Shout out sa mga siklistang hindi naliligo pag nagra-ride. Yan sila oh, di ba? Sa Arco na kami ng ano, Kawayan sa wakas. Punta na kami ng Alicia. Hindi! Naligo daw. Wala na galing yung punas mo. Ice scramble! Ice scramble! Binay ice scramble! Aray, apay! Okay, sa mga gusto bumili ng ice scramble, pwede ako. Ay, yung ice scramble pala. Kaya masarap yan, sigurado ka. Kaya ano, masarap yan, sigurado ka. Ay, Masarap masarap yan. po ito ate. Sinong mas masarap sa inyo, kuya? Yan o, yung ice scramble, ikaw. Sinong mas masarap, yung ice scramble o ikaw? Ako. Maghay ka naman daw sa vlog ko, kuya. Maghay ka naman daw sa vlog ko. Kuya, maghay ka na sa vlog ko. Hi ka muna, kuya. Ngiti pa si kuya. Kuya. Yan, so yun guys, hindi na ako nakapag-video kanina kasi basta, naspag na tayo guys. Hindi niya binidyo guys kasi nagpatulak na siya. Hindi! Sa Alicia na kami. Mama, yung paalam kong Kawayan lang. Sorry, dito na ako sa Alicia. Dad, sorry yan. Dito tayo sa Alicia. So, dito na po kami kakain. Yan. So, yun guys, dito na po kami sa Alicia kumain. Yan. Kim. Maghay-gamit ka na. Ito pa yung ulam namin. Yung tawag natin eh. Bulalo. Bulalo. Ay, ito yung bulalo? Eh. Nagimas. Saka yan o. Ano to? Beef steak. Saka bulalo yung ulam nila. Ayan yung mga, ang ingi-ingi ng mga to. Yan, so yun guys, pupunta naman po kami sa Bountiful. Okay. So, dito na po tayo sa Bountiful. Yan, ang ganda ng view. Madaming mga bougainvillea. Kami dito, may nagpapalimos. Ang ganda niya, main nyo na.
So guys, wala po dito sila kay Charles. So yun guys, basang-basa na kami. Asa Bountiful pa lang kami. May mga kasama ko mga mare. LF truck. Sakit talaga bagbagi ko. Yan, basang-basaan mo. So yun guys, may sasakay na sa amin. Ayun o, may nagpasakay na sa amin. Hindi namin kaya. Umulan pa kasi. Hawakan niyo na to. Kaya ito ba? Ay, hanggang dyan lang daw kami sa kawayan. Ay, sa Basta dyan. kawayan. Ito na! Basta doon. Sakay niyo na! Ganyan natin, bye-bye! First time, ay, second time ko na to, boy. So, ano, dito na po kami binaba sa may kawayan. Nakikita niyo ba? Yan. Dito na po kami binaba. Thank you po sa kay kuyang driver na pinasakay kami. Kaya mo pa ba? Oh, kaya pa. O, yun. Tapos pag kung di mo na kaya, mamara na ulit tayo. Oh, tulak mo ako. Awit! Awit! Nakasakay na naman. Sabi mo na, kung hanggang saan. Nakasakay na naman, Awit. Kawayan na kami. Yung isa kasing kasama namin ay hilo na guys, hindi niya na kaya. So, sasakay na lang kami. Nahilo na si Mr. Inapoy. Kaya pa sasakay na lang tayo. Ang galing ko talaga magpara. Hoy, ang galing ko talaga magpara, Stig. Kakayo, tayo yun. Ako. Tayo? Yan, nakasakay na kami. Ito yung ano, hindi niya na kaya yung sumakay na kami, nalaspa-laspag na. Lalaspag si Diva. Tapos ikaw din naman eh. Wala si Dave pala yung nalaswag eh. Tapos ito nalaspag din. Ako? No, Lalaspag ako, boy? Ay, ako din! Boy! 6 hours later. So yun mga padyak, uwi na kami sa Santiago. Anong kami? Hindi kasama. Dito ka na. Yan, Bawal magulo dun. Wait lang kasi mag-outro na po tayo at uuwi na sila and babalik sila next year. Charot. Yan. Next life. Anong masabi mo sa first ride mo? Anong first ride? Ikaw ang first ride eh. First ride natin. Natin ako, mahirap. Mm. 5 oras 40 kilometer. Siyempre nagpatulak siyang... 5 oras ka, patad pa yun, patag. Parang patag na. Patag, oh. 5 oras. Katagal, no? So ano, mag-outro na tayo kasi uwi na sila sa Santiago. Sasama ko. Charot. Ayaw ganito yung intro ko, ay yung outro ko. Oh, paano sa'yo? So yun mga kapadyak. Ha? Ba't ka padyak, aray? Ba't ka Charot padyak? lang. Oh. Siyempre, don't forget to... Like, share, comment, at subscribe. At siyempre, huwag nga kalimutan i-subscribe ang aming YouTube channel, Miss Igado Official at... Only padyak. Yan. Yan. Peace Bye-bye. out. Peace out. Oh.